1 hour later. Hey guys! Welcome sa aking channel. So, ang video natin ngayon is tungkol sa rice cooker. So, i-repair natin to guys dahil sira po itong rice cooker. So, panoorin nyo to guys. So guys, i-test muna natin to guys kung ano sira nito. So, i-on natin at pindutin. So ayan guys, hindi siya nag-power on. So walang indicator na iilaw. So sige, tanggalin natin to guys. So sunod is babaklasin natin. So ayan guys, may tatlong screw siya dito. So tatanggalin natin to. Pagkatapos tanggalin ng tatlong screws, ito, matatanggal to siya guys. So ito yung laman niya guys. So sunod guys is i-check natin guys kung okay yung fuse niya. So ito pala yung fuse niya guys. Pakita ko sa inyo. So ito yung saksakan niya guys. Ito yung line 1 niya. Ito, line 2. At ito yung fuse. Nagko-connecta dito sa switch niya. So i-check natin tong fuse guys kung okay ba ito guys. Ito. Yan yung fuse na guys. So, i-check natin gamit ang multi-tester guys. So, tingnan nyo lang dito guys. Ito yung pointer nya guys. Kung pupunta yung pointer dito is okay yung fuse. Pero pag hindi, nag-stable dito is sira itong fuse guys. So, check na natin. Yan, short ko muna guys. So, okay yung ating tester. At punta ko siya sa kabila guys. So, wala guys, hindi siya gumalaw yung pointer niya guys. So, sira itong fuse guys. Ito, kita ko. Ito yung isa. At ito yung isa guys. So, hindi gumalaw. So, defective yung fuse guys. Ito guys. Yan. At saka ito guys. Ito yung fuse. Yan. Hindi gumalaw yung printer guys. Ito short ko. Wala. So ito yung sira guys. So papalitan ito natin guys ng bagong fuse guys. Para sure guys, tatanggalin natin yung fuse para sure natin na so disconnect natin yung isa guys. So, i-check natin ulit. Ito yung isang paa. So, wala talaga. So, defective to guys. So, papalitan natin ng bago. Galing ko mga guys. So, natanggal ko na guys. So, papalitan natin ng bago. So,
ito pala yung nabili ko. Ang specs pala nito ay 250 volts, 10 amperes, 185 Celsius. So, same lang sila ng specs na nabili ko. So, gamit na natin guys. Ito guys, ang nakabit ko na yung bago nating binili na thermal fuse. So, iti-test na natin at ibabalik ko lang muna to. So, bago ko muna makalimutan guys, so kita ko muna sa inyo kung paano gumalaw yung ating fuse o reading niya guys. So ito fuse natin, ayan, ito yung naka reading niya guys, ayan, wala. Tapos ito, yan, meron na siya. Hindi kagaya nito na wala. Ayan. Reading. Oh, ayan. Naka-stable lang yung pointer niya. So, balik ko muna. So ito, mabalik na. Ilagay na natin tong ito yung saksakan natin, yung plug nya. On. So ayan guys, kitang-kita, pumilaw na siya. So na-on na siya guys. So natapos na nating ayusin ang ating rice cooker. So kung may mga rice cooker kayo dyan na ganito yung sira, panoorin nyo lang tong video baka may makuha kayong konting idea at kayo na mag-repair sa rice cooker nyo. So salamat sa panonood.